Ituturo ko sa inyo kung paano hanapin yung tamang rows, supplies, materials na kailangan nyo para sa ingredients, or kung halimbawa gusto nyo nagsusource kayo ng magandang packaging at hindi kayo makahanap more in the Philippines. Kasi ginawa kong video na ito dahil sa kadahilanan na ako ay nahirapan masyado sa paghahanap ng online source para sa aking soap materials or cosmetic. Dahil sa Philippines, hindi gaano sila hindi gaano nagdi-display ng mga raw materials, o siguro dahil kumbaga yung mga tao mas focus sa actual. So, hindi gaano sila nagdi-display. At saka, kung meron man, ay hindi siya Google friendly. So, hindi siya nasi-search sa Google, kaya hindi mo makita. So, yung nakikita mo is most on Alibaba, or yung, kumbaga lalayo, ang hirap hanapin. Kasi kung nakatira ka sa Philippines, ang hirap naman na gusto mong puntahan yung office, pero hindi mo makita kasi hindi mo alam kung saan ka magsusource. So, narito, marami pala, may na-discover ako na sobrang dami palang mga suppliers sa Philippines na nagtitinda ng mga kailangan natin ng kagaya ng packaging. So, ipopost ko dito sa website ko. Ito yung website ko, Mirrors My Passion, mirrorspassion.com. Ipopost ko sa inyo yung link dito. So, umpisahan natin umpisahan natin dito. Okay, alisin ko muna yung, okay. Umpisahan natin dito sa CLO, Cosmetic Packaging. Sila ay specialized sa packaging. At actually, makikita mo, halos lahat andito sa Shopee. Yung i-search mo lang dito kung ano yung hinahanap mo. Pero yung Shopee kasi, hindi siya Google friendly. Kaya ang hirap hanapin ng mga raw materials na kailangan mo sa cosmetic mo. So, kung titingnan nyo, di ba, ang daming battle nila dito. So, maraming mga tao kasi na nagsisorts, tapos nakikita ko sa mga sorts lang sa vlog, hindi naman kumpleto yung hinahanap mo. So, ito yung na-discover ko, kaya gumawa ako ng video para alam nyo din. Kung makikita nyo, sabihin na natin na cold oil, supplies ng oil. So, ito, ipapakita ko sa inyo. Actually, hindi siya. Yan. Grapeseed oil, cold process, or virgin coconut oil. Andito yung mga price. At makikita mo dito, i-explore mo lang sa all product. Makikita mo na kung ano yung mga product nila. Marami silang mga packaging, or bottle, or tubes, sa scrub, o sa face, o spatula. So, sobrang nakakatuwa na ang dami pala. Sobrang hirap na hirap ako. Umabot ng months nang kaka-search ko dito. Kahit sa Facebook, wala akong makita sa Facebook. Pero, so far, ito yung na-investigate ko at nakakatuwa siya at gusto kong i-share sa inyo. Sa pangalawa naman, makikita niyo naman dito sa raw materials. Ito naman yung pangalawa. Nasa Shopee din siya. So, yung company niya ay nagtitinda ng siya naman ay specialized sa clay. Kung ikaw ay naghahanap ng clay, ito yung tamang site sa'yo. Makikita mo dito sa all product, may mga mold din sila, raw materials and packaging, boxes. So, nakakatuwa. Coloring, or makikita mo, di ba? Ang dami. So, tayo lang yung naghihirap sa kakahanap sa Google, hindi natin mahanap. So, sana ito ay makatulong sa'yo. Sabihin na natin sa tubes. Okay? Diba? Ang dami halos. So, yeah. So, kung kailangan mo ng, halimbawa, tingnan natin sa raw material, stearic acid,
At wala na silang caustic soda, sold na. Pero balik ka lang, tingin ka lang lagi. Kasi marami pang mga supplier na nagtitinda. So, hanap ka lang dito sa Shopee, hindi Shopify. Okay? Shopee. So, dito naman sa isa, Philippines din siya, pero yung website niya ay may sarili siyang website, hindi siya sa Shopee. So, tingnan mo lang sa link na ibibigay ko mamaya o doon sa website ko para makita mo sila. Pero dito, di ba makikita mo halos ang daming information na kailangan mong makita. Okay? Packaging, sabihin na natin. Kumbaga, andito tayo sa natural base oil. Okay, so tingnan mo, may castor sila, argan, halos lahat ng kailangan mo, jojoba oil. And actually, what I like here is, tingnan ko nga, mayroon din silang pH adjustment. Citric acid, potassium hydroxide. So, di ba nakakatawa? Kasi hindi mo na, ito, caustic. Kung kanina, yun dun sa isa walang caustic, dito meron. Mayroon flakes, mayroon micropearls. So, ikaw na lang yung tumingin sa website nila, basta pinapakita ko lang sa inyo. Ito naman, NBB raw materials, naturals. So, kung makikita nyo dito sa all products, ayan, marami din sila, may neem leaf, calendula flowers, essential oil, guava leaf, o carrot extract, mangosteen. Nakakatuwa kasi may mangosteen dito. So, hindi ko pa natatrayaan, pero soon mag-order ako. Bentonite clay, melt and pour. So, ayan. Ang dami, tapos mura lang. Mako-compare mo dito yung kung ano yung site na medyo mahal, tapos mura. Kaya mas magandang tumingin sa online. So, sa susunod naman, nasa ano rin siya, Shopee. And, ito naman, Purple Butterflies. Ito yung website nila. Actually, dito, nakakatawa sa kanila kasi mura lang yung coconut oil nila, tsaka yung castor oil. Ito. Halos umaabot siya kasi 1 liter, 320 yata. Castor oil, 280. Makita mo naman, 1 liter, 280. 1 liter, 320. Ikumpara mo sa iba. Halimbawa, ikumpara mo sa iba, hindi ko na ipapakita kasi tatagal pa. So, ayun, dito mura sila kaya natutuwa ako. So, kung titingnan nyo, di ba, Sugomi Enterprise, Sugomi is, sila yung siya yung makikita mo lang sa internet. Na halimbawa, pag search ka, cosmetic supplier o soap supplier in the Philippines, makikita mo ito. Pero itong mga to, hindi naman sila mga supplier. Sila din naman yung mga gumagawa. So, kailangan mo ng supplier, ng retail store, ng supplies. So, yun, yung pinakita ko sa inyo, yun yung maganda. I-save nyo yung sa Shopee kasi kakailanganin nyo yun pagdating ng araw. Tsaka dito naman sa ano bang pangalan nito? Sandali na. Beauty bottles. Sila naman is specialized in packaging. Kung makikita mo ang ganda, ang dami nilang packaging. Di ba? Mga clear pa, ikaw na lang mamili. So, ang dami nilang packaging. Kung naghahanap ka ng packaging, ito yung perfect. Jar, container, mass in clay, meron din sila. Oil, sabihin na natin oil. Okay? Coconut oil, 350. Rosemary, and geranium, essential oil, mask. Okay, punta tayo sa mask. Marami silang green tea, soap mask, powder, and kaolin, and collagen facial mask, meron sila. And activated charcoal, French clay, yun. And another website ito, Islas Aromatic, my Shopify.
Ito sila ay, tingin ka lang dito, color and salt, so making supplies. Actually, meron silang class kung gusto mo matuto mag-aral, nagbibigay sila ng class. Uh, Butter o courier oil, sabihin natin courier oils. Ayun, so dadalhin na kayo. Titingnan, bibigyan kayo ng price kung magkano. So, iyon lang. Sana nakatulong ito. At sana, kung meron pa kayong kakilala or alam na website na pwedeng ma-list dito, let me know. Pwede nyo i-comment sa ibaba sa aking YouTube para mas marami pang matulungan. So, ayun, maraming salamat sa panunood at ibibigay ko sa inyo yung link later. Thank you. Bye-bye.